More chikahan o good vibes ang dala sa BizTalk kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Daghang kaayong salamat, Argel. Good morning mga kapuso. Welcome to BizTalk. Kanunbuntaga ato ang makauban usab si Sherwin sa GMA Afternoon Crime Series na Nagbabagang Luha. Walilan pa ako ni si kapuso actor Royce Cabrera. Naim with the Royce, welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Hi po. Hello, hello sa inyong lahat mga kapuso ng Mindanawan. Eto, stay muna ulit sa bahay. Dito lang. That's great, but I know na ang year 2021 promises to be a great year for you. Dahil nga galing sa romance anthology series na My Fantastic Pag-ibig, I'm pretty sure you're working now for a new teleserye. Please tell us more about it. Yun nga po, bali, yun, tapos po ng My Fantastic Pag-ibig. Ngayon naman, part po ako ng Nagbabagang Luha. Actually, parang ano siya, adaptation sa unang Nagbabagang Luha. So, panibagong atake na yung gagawin ngayon. At ayun, malapit na. Kaya sana abangan nila yung character na gagampan ko. Ano ba yung magiging character mo naman dito, Royce, sa Nagbabagang Luha? At saka bakit siya kailangang antabayanan ng ating mga viewers? Ako po dito si Sherwin. So, bali, medyo, sabi nga dun sa description ng character ko ay medyo mapang-ahas na character. At medyo mapanggulo din sa pamilya nila. Kasi parang malaking parte rin yung ginampanan ni Sherwin doon na talagang naging komplikado para sa pamilya nila. Maita doon, mga ibang karakter. So yun ang abangan nila. Nako, excited kami para dyan. And we know that you'll be closely working din with veteran actors and actresses, diba, for this teleserye. Ano so far yung mga natutunan mo naman sa kanila? Madami. Tulad nga po no, si Direk Ricky Davao, ang director namin. So, katrabaho ko na rin siya. Tapos, kasama rin po namin dito sila Gina Lahar. Tapos madami rin mahuhusay yan, tulad nila Raver, nila Liza, Mike Tan, tapos si Mertel. Tapos yung kasama ko rin dito si Claire Castro. So lahat sila may kanya-kanyang experiences na sa paggawa ng mga ganyang teleserye, lalo na afternoon prime. So especially with Direk Gina at Direk Ricky, talagang alam mo yun, ginagabayan nila kami ng sobra. Kaya medyo malalalim din yung mga kaalaman na tinuturo nila sa amin na sa pagiging veterano nilang mga aktor at actress. At ngayon na that you've also started na rin taping for this teleserye, ano yung mga pwede namang matutunan ng ating mga kapuso pag mapanood na nila ang Nagbabagang Luha? Kasi itong Nagbabagang Luha, parang dito yung papasok yung story ng pamilya at kung paano sila susubukin ng panahon, pati yung mga medyo malalalim na temptasyon na dumarating sa buhay natin na minsan sariling kamag-anak pa natin yung naagrabyado natin o nakakaaway natin dahil sa mga temptation na to. Kaya dito, makikita ng mga televiewers, ng ating mga kapusong taga-subaybay na kung ano talaga yung dapat mangibabaw sa mga ganong klaseng pagsubok, eh syempre yung pagiging pamilya pa rin. At can you personally relate ba to the story sa Nagbabagang Luha? Tsaka ano yung ginagawa mo naman, Royce? For example, mayroong mga challenges in your life. How do you overcome them? Medyo meron naman, pero hindi ko masabi na medyo related sa Nagbabagang Luha. Kasi yung Nagbabagang Luha, medyo, alam yun, medyo ano talaga siya eh, wild or tense, medyo maasa, no? tense sobra. May mga duwarte naman pagsubok sa amin, sa pamilya namin, like ng mga pagtatalo minsan sa mga ibang bagay. Pero na-overcome naman namin kasi kami naman as family minsan kapag medyo bumaba na yung isa sa amin na pag-uusapan na lahat ng problema. So yun din yung good thing sa family namin na medyo ito ngayon naging conflict sa Nagbabagang Luha kasi napakadaming character na naging komplikado sa pamilya nila, especially si Sherwin at ako. Ako yun. Excited na ang ating mga kapuso na mapanood ka ulit in this new teleserye. So please invite lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao and at the same time also ang yung message of hope and inspiration mo naman para sa aming lahat. Go ahead, Royce. Hello po mga kapuso Mindanawan. Ayan, iniimbitahan ko kayo na panoorin ang Nagbabagang Luha. Malapit na yan. Afternoon prime yan. Siyempre, kasama natin dyan sila Leslie De Castro, Aver Cruz, Mike Tan, Claire Castro, Michelle Troza, Direk Gina Lahar. Siyempre, ang director namin si Direk Ricky Davao at si Direk Kilit. Ayan, abangan nyo yan dahil dito nyo makikita talaga yung sobrang mapang-ahas na istorya at talagang sobrang tense. At syempre, panatili pa rin ligtas ang inyong sarili, manatili pa rin tayo sa bahay at talagang sundin pa rin ang mga proper safety protocol para talagang kumalat kung medyo delikado na sakit na COVID. Dagang kaing salamat, Royce, for joining us again dito sa At Home with GMA Regional TV. Maraming salamat din po. Thank you. Thank you, mga kapuso. And that was Kapuso actor Royce Cabrera. Siya lang mga kapuso, kababalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.